Mapagpalang hapon mga minamahal na kapatid sa pananampalataya. Ipinagdiriwang po natin ngayon ang dakilang kapistahan ng Kristong Hari. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating tinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa na nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, para sa pasasalamat ng Pamilya Baquiano ni Christian Joshua Angeles, Zarda Luz Medina, Puffs and Pearls Dolores Branch, para sa anibersaryo ng kasal ni na Mr. and Mrs. Nate at May Lamar, para sa kaarawan ni na Jules BJ Arce Espiritu, Natasha Baquiano at Gina Paras, para sa espesyal na kahilingan ni na Laila Bio, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, Melanie Cruz Singyan, Daryl Francis Sanchez, Pamilya ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, Mr. and Mrs. Joed at Karen Joy Dimitiu, Mary Manette Pineda, Michelle Cruz, Marian Kinzinger, Rika D., Pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, Marie Cris Paldeng Sabado, Trina Yazon, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Nilo Odan, Annalyn Ocampo, Gloria Arevalo, Fred Caballa, Jose Marie Gozon, Pio Cesario Pingol, Merla Mangalus, Cherry Cacnyo, Anwil Rafael Sampang, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel, Mark Louis, Juanita, Elaine, Richard, Melesio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Domingo, Joaquina, Roger, Elvira, Maricel, Segundo Sr., Lolita, Narciso, Leslie, Patria, Fortuna, Heavenly, Josefina, Magno, at ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyong anak na pinakamamahal at hari ng sanlibutan, niloob mong pag-isahin ang tanan. Idulot mo ang tanang kinapal ay pinalaya sa kaalipinan, ay makapaglingkod sa iyong kadakilaan at makapagpuri sa iyo ng walang humpay. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito ang ipinasasabi ng Panginoong Diyos. Ako mismo ang maghahanap at mag-aalaga sa aking mga tupa. Kung paanong hinahanap ng pastol ang tupa niyang nawawala, gayon ko hahanapin ang aking tupa. Kukunin ko sila saan man sila itinapon noong panahon ng kanilang kasamaan. Ako mismo ang magpapastol sa kanila at hahanap ng kanilang pahingahan. Hahanapin ko ang nawawala, ibabalik ang nalalayo, hihilutin ang napilay, palalakasin ang mahihina, at babantayan ang malulusog at malalakas. Ibibigay ko sa kanila ang kailangan nilang pagkain. Sa inyo, aking kawan, ito ang sinasabi ko na inyong Diyos na Panginoon. Ako ang magiging hukom ninyo. Pagbubukurin ko ang mabubuti at masasama, ang mga tupa at ang mga kambing. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugon po natin. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahok. Panginooy aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. At inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako ninyong bagong kalakasan at sang-ayon sa pangako na kanyang binitawan. Sa matuwid na landasi, doon ako inaakay. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan, at pati na ang kalis ko ay iyong pinaaapaw. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan, sasaakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo lalagi at mananahan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, si Kristo'y muling binuhay bilang katibayan na muling bubuhayin ang mga patay. Kung paanong dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, gayon din naman, dumating din ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang tao. Sapagkat kung paanong mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman, mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ngunit ang bawat isa'y sa kanya-kanyang takdang panahon. Si Kristo
ang pinakauna sa lahat. Pagkatapos, ang mga kay Kristo sa panahon ng pagparito niya. At darating ang wakas, pagkatapos malupig ni Kristo ang lahat ng kaharian, pamahalaan at kapangyarihan, at ibibigay niya sa Diyos at Ama ang paghahari. Sapagkat si Kristo'y dapat maghari hanggang sa malupig niya at lubusang mapasuko ang kanyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na kanyang pasusukuin ay ang kamatayan. At kapag ang lahat ay nasa ilalim na ng kapangyarihan ni Kristo, ang anak naman ang paiilalim sa kapangyarihan ng Diyos, na naglagay ng lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan niya. Sa gayon, lubusang maghahari ang Diyos sa kalahat-lahatan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayong lahat. Tayo pong lahat, pagpalain dumarating sa ngangal ng poon natin, paghahari kanyang angkin. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, darating ang anak ng tao bilang hari, kasama ang lahat ng mga anghel at luluklok sa kanyang maringal na trono. Sa panahong iyon, matitipon sa harapan niya ang lahat ng tao. Sila'y pagbubukod-bukurin niya, tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa ang mga kambing. At sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, hali kayo mga pinagpala ng aking ama, pumasok na kayo at manirahan sa kahariang inihanda para sa inyo mula pa ng likhain ng sanlibutan, sapagkat ako'y nagutom at inyong pinakain, nauhaw at inyong pinainom, ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy, ako'y walang maisuot at inyong pinaramtan, nagkasakit at inyong dinalaw, ako'y nabilanggo at inyong pinuntahan. Sasagot ang mga matuwid, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain, o nauhaw at aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy, o kaya ay walang maisuot at aming pinaramtan? At kailan po namin kayo nakitang may sakit o nasa bilangguan at aming dinalaw? Sasabihin ng hari, sinasabi ko sa inyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito,
ito ay sa akin ninyo ginawa. At sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa akin mga sinumpa, kayo'y pa sa apoy na di mamamatay, na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon, sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo pinakain, nauhaw at hindi ninyo pinainom, ako'y nag-isang dayuhan at hindi ninyo pinatuloy, ako'y nawalan ng maisuot at hindi ninyo pinaramtan, ako'y may sakit at nasa bilangguan at hindi ninyo dinalaw. At sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, naging dayuhan, nawalan ng maisuot, may sakit o nasa bilangguan, at hindi namin kayo pinaglingkuran? At sasabihin sa kanila ng hari, sinasabi ko sa inyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong, ang pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan, ngunit ang mga matuwid ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Closing ceremony na po natin ngayong linggong to. Closing ceremony na natin ngayong linggong to. Bakit? Because today is Christ the King Sunday. And we call Jesus, we call Him as King of all nations. Our Lord Jesus Christ, King of the universe. And we dedicate this last Sunday in ordinary time, or last Sunday of liturgical calendar of the Church, for this title of our Lord, Cristo Rey. Sabi nga po ng mga matatanda, Cristo Rey Sunday. Balikan lang po natin ang mga pangyayari sa ating kalendaryong pangliturhiya sa simbahan. If you still remember, last year, December 1, 2019, nag-opening ceremony po tayo. We opened the new liturgical year last year, December 1. That was the first Sunday of Advent. Inumpisahan natin yung tinatawag nating Cycle A sa kalendaryong pangliturhiya sa simbahan. Pero ngayon, tinatapos na natin ito. November 22, 2020, nagko-closing ceremony na po tayo. Tinatapos na natin itong tinatawag nating Cycle A. Because next Sunday, we will enter into the season of Adventus. Advent season. Cycle B naman. The waiting for the coming of our Lord. The Christmas season. The liturgical year culminates today's solemn feast. Tanong bakit? Bakit po natin tinatapos ngayong linggong ito, ngayong Christ the King Sunday, ang kalendaryong pangliturhiya natin? Bakit ngayon nagko-closing ceremony tayo? Bakit? Sagot, natural lang. Kasi ing-ari yang manari. Ing-ari yang manari. Ing-ari yaing malilyari buri. Pansinin po ninyo, sa hatol ng hari. Sa hatol ng hari, tayo yumuyuko. Tayo'y sumusunod. At ing tawling nga mano, siguradong Kenya nga mo. Ing tawling nga mano, siguradong Kenya po nga mo. Ne po? Ang ebanghelyo po natin ngayong linggong ito ay nagpapaalala sa ating lahat na ang Diyos lamang, ang Panginoon lamang, siya lamang ang tanging hahatol sa ating mga buhay, sa ating mga sarili, sa wakas ng panahon. At hahatulan tayo ng Diyos, base na rin po kung ano ba ang ipinakita natin noong buhay pa tayo, noong nabubuhay pa tayo dito sa lupa. And the lesson in today's gospel is very clear that God will judge us in accordance with our reaction to human need. Paalala lang po, kapag katapos na, mission accomplished na tayo dito sa mundong ibabaw, kapag natapos na ang mission natin dito sa lupa at haharap na tayo sa Panginoon, hindi naman niya tayo hahatulan base sa talino at galing natin. No.
Kapag ka namatay na tayo, mission accomplished na tayo, tapos ng mission natin dito sa lupa, at haharap na tayo sa Panginoon, hahatulan na niya tayo, hindi naman niya tayo hahatulan base po kung ano ba yung naipundar mo o naipon mo. Hindi naman niya tayo hahatulan kung gaano ka ba kasikat nung buhay ka. Hindi ka naman niya hahatulan kung gaano pa karami ang mga kaibigan mo. Kapag ka natapos ng misyon mo dito sa lupa at haharap ka na sa Panginoon, hindi naman niya titingnan, hindi naman niya hahatulan kung ano na ba yung narating mo sa buhay, kung ano yung naging estado mo sa buhay. His judgment will depend on the help and love that we have given for our neighbors. Dalawang bagay po ang tinuturo sa atin ng 3 letrang L sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito, ngayong dakilang kapistahan ni Kristong Hari natin. Dalawang bagay ang ipinapaabot, ipinapaalala sa atin ng ating ebanghelyo. Ano itong 3 letrang L? What are these three L's in our gospel? The lost, the least, and the last. First, it must be help in simple things. It must be help in simple things. Yung simpleng pagkakawang gawa, kumbaga. Bali po, itamongan po, makasahog tamo po, base na rin po kingagyuta mo. Makasahog tamo po, base kingagyo na ning pilubluban tamo, ning kay katamong puso. At itang agagawang simpleng bagay, makapagpasayang biye, ale? Itang agagawa mong simpleng bagay, ning kay iyang manatad yan keka, kingalananggang biye. Pansinin po ninyo, base na rin po, sa pagbasa natin ngayong linggong ito, magbigay ng pagkain sa walang makakain, kaya natin yon. Napakasimple, magbigay ka ng isang basong tubig sa taong uhaw, lahat magagawa yon. Everybody can do that. Magbigay po ng damit ng maisusuot sa taong walang mabihisan, mabilis yon, madali yon, kaya natin yon. Ito pong mga simpleng pagkakawang gawa, ito pong simpleng pagtulong natin sa ating kapwa ay hindi na po nangangailangan ng mikropono o ng tarpaulin o ng projector upang malaman lamang ng mga tao ang kabutihang nagawa mo. Hindi. Hindi. It must be help in simple things. Pangalawa po, it must be help which is uncalculating. Kumbaga kapag nagkakawang gawa ka, kapag ka tumulong ka, kapag ka nagkaloob ka ng pagtulong mo, huwag mo nang bilangin ito. Huwag mo nang i-compute ito. Kaso ang problema sa atin kasi, yung iba, kapag ka tumutulong sila, oo, may wagas yung puso. Wagas yung puso nila, taos sa puso nila kapag ka tumutulong sila. Pero mayroon din po, kapag ka tumutulong sila, alam ninyo, dapat alam ng madlang people na tumulong sila. O kaya naman, pinapautang na loob nila yung pagtulong nila. Yun bang, tutulong ako kung iboboto mo ko. Tutulong sila kung may kapalit, kumbaga. Isang hinahangaan ko po sa ating arsobispo ngayon, si Bishop Dong Lavarias, ay yung pagiging masyadong malapit niya. Malapit na malapit siya sa mga mahihirap. Kaya nga po kaming mga pastol ninyo, kaming mga pare, isa pong idinidiin sa amin ni Bishop Dong Lavarias at pinapaalala sa amin ni Bishop Dong yung tinatawag nating Church of the Poor. Hanapin ninyo kung sino yung mga mahihirap sa mga destino ninyo, sa mga parokya ninyo. Bigyan ninyo ng programa yung mga mahihirap, yung mga walang-wala sa parokya ninyo. Pansinin niyo sila, akayin niyo sila. Papasok, paloob sa simbahan. Isang palaging habilin ni Bishop Dong Lavarias sa amin yon. Hanapin. Bigyang oras, bigyang panahon, bigyang programa, yung mahihirap. Alam po ninyo, 2 buwan na rin po akong tumutulong sa water refilling station sa ating Archdiocese. Kung yung iba sa inyo, nakain po sila mineral water na pangalan, Birhen de los Remedios, sa Archdiocese po yun. September po, nung una akong tumulong sa water station ng Archdiocese natin,
Actually po, ang dating OIC, ang namayapang si Father Herwin Bulawon. Kaso nakamatayan niya, namatay po siya sa kasamang palad. Ako po yung sumalo, naging OIC din ngayon sa water station ng Archdiocese. At sa loob po ng mahigit 2 buwan ko sa pagtulong ko sa water station, isang napansin ko dito ay yung pagiging permanente ng mga nagtatrabaho sa water station. Noong una, talagang napapaisip ako 2 months ago. Napapaisip ako, water station, di ba dapat contractual lang yung mga nagtatrabaho dito? Water station, buti regular, permanente sa trabaho. Ang mga ito, di ba yun nga pong mga ibang water stations, sa pagkakaalam ko sa pagkakaalam ko po, kung hindi ako nagkakamali, yung ibang mga water stations na alam ko, porsyentuhan lang sila. Base na rin kung ilan yung nabebenta nila. Porsyentuhan sila. Pero, sa water station sa ating Archdiocese, regular employees sila. 8 po, pang-siyam ako. 8 yung nagtatrabaho sa water station ng Archdiocese at 5 sa kanila permanente na, samantalang yung 3 baguhan pa lang sila. Pero 7 sa 8 ito, 7 po sa kanila elementary at high school graduate sila. Nung una hindi ko maintindihan. Nung una nagtatanong ako, how come they are regular employees? Bakit permanente sila? Pero napag-alaman ko po sa mga ibang department sa Chancery, napag-alaman ko, si Bishop Dong Lavarias po pala ang ating obispo, ang nagpa-permanente sa kanila. Alam ninyo, nung nalaman ko po ito, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nung nalaman ko, yung totoo, na permanente ang mga ito, bigla akong nahiya sa sarili ko. Kasi yung unang iniisip ko, elementary, high school graduate, regular employees. Pero base sa napaglinayan ko po, ano ngayon kung elementary graduate sila? Ano ngayon kung high school graduate sila? Bakit? Yung mga degree holder lang ba ang nape-permanente sa trabaho? Bakit yung mga college graduate lang ba yung pwedeng maging regular employees? At undergraduate ka? O hindi ka tapos sa pag-aaral mo, hindi ka pwedeng mapermanente sa iyong trabaho? Ito po ang tinutukoy ng ating ebanghelyo ngayong dakilang kapistahan ni Kristong Hari natin. May sinabi si Jesus sa ating ebanghelyo, ang ganda po ng mga binanggit niya, anuman ang hindi nyo ginawa sa mga pinakamaliliit na ito, sa mga pinakamababang ito, sa mga pinakamahihirap na ito, sa akin hindi nyo na rin ginawa ito. Pero kapag tumulong kayo, kung ano man ang ginawa ninyo sa pinakamababang ito, sa mga pinakadukhang ito, sa akin nyo na rin ginawa. Sabi ni Jesucristo. So, it must be help which is uncalculating. Sana po, kapag ka tumutulong, kapag ka nagkakawang gawa, kapag ka may ginagawang mabuti sa iba, huwag mo nang bilangin pa. Huwag mong nang tingnan kung ano yung estado niya. Tayo po kaya, tanungin nga natin ang mga sarili natin. How about us? How do we help? How do we help? How do we treat others when we offer our help to them? It must be help in simple ways, and it must be help which is uncalculating. Sasahop taba, uling balo tamong iti makapagpabanalya. Sasahop taba, uling balo tamong iti, potang gagawan tayo, makilupa tamo kaya. Sasahop taba, uling balo tamong iti, maging mapaglunos ka kanita, karingaliwa. Sana po kapag tumutulong tayo, paalala lang, sana kapag tumutulong tayo, kung sino man ang tinutulungan natin, sana ang nakikita natin sa kanila ay ang mukha ng Diyos. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos, Pangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, isang
sakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na nanaog sa kinaroroonan kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, manalangin po tayo ngayon sa Ama upang matularan natin si Jesus, ang Hari ng Sanlibutan, sa kanyang paglilingkod sa lahat ng tao nang walang itinatangi. Sa bawat panalangin ng inyo pong itutugon, Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. Ulitin po ninyo. Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. Maiparating nawa ng mga pinuno ng aming simbahan ang paanyaya ni Jesus sa mga tao na mapabilang sa paghahari ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. Matularan nawa ng mga pinuno ng aming pamahalaan ang Kristong Hari na naglilingkod sa mamamayan, lalong-lalo na sa mga dukha ng buong puso at katapatan. Manalangin tayo. Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. Maranasan nawa ng mga taong uhaw sa pananampalataya, lumayo sa Diyos at nawawalan ng pag-asa sa buhay, ang paghahari ng Jesus sa kanilang buhay. Manalangin tayo. Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. Mapanatili nawa naming lahat ang pagkakaisa at pagmamahalan upang patuloy na maghari si Jesus sa aming mga puso. Manalangin tayo. Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. Isama din po natin ngayon sa ating mga panalangin ng mga sumusunod na intensyones para po sa kagalingan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para din sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Para din sa pasasalamat ng Familia Bacchiano, Christian Joshua Angeles, Sardas at Luz Medina, Pops and Pearls Dolores Brands, at para sa anibersaryo ng kasal ni na Mr. at Mrs. Nate at Maite Lamar, para sa kaarawan ni na Jules B.J. Espiritu at Gina Paras, para sa espesyal na kahilingan ni na Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, Melanie Cruz Singian, Daryl Francis Sanchez, pamilya ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, Mr. at Mrs. Joed at Karen Joy Dimitui, Mary Manette Pineda, Michelle Cruz, Marian Kinsinger, Rika D., pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, Maricris Paldeng Sabado at Trina Yazon. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Nilo Udan, Annalyn Ocampo, Gloria Arevalo, Fred Cabalya, Jose Marie Gozon, Pio Cesario Pingol, Merla Mangalus, Cherry Cacnyo, at Anwil Rafael Sambang. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating sina Norma, Eusebio Francisca, Emiliano Senior Celerina, Manuel Mark Louie, Juanita, Elaine Richard, Melesio Senior Bonifacio, Maria Nena, Lourdes Irineo Benilda, Juan Paulo Paz, Domingo Joaquina, Roger Elvira, Maricel Segundo Lolita, Narciso Leslie Patria Fortuna, Heavenly Josefina Magno, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, maghari ka sa aming puso. O Diyos, makapamuhay nawa kami bilang mga tapat mong tagasunod
at nagpapahayag ng iyong anak bilang nag-iisang Panginoon at Hari. Siyang nabubuhay, kapiling mo at ng Banal na Espiritu, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa paghahain namin ng mga alay, sa ikapagkakasundo ng sangkatauhan, iniluluhog namin ang iyong anak na way magbigay ng mga kaloob na pagkakaisa at kapayapaan. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin, itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Rapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Hinirang mong tagapaghain ng tanan ang iyong anak na Panginoon ng sanlibutan. Pinadaloy mo sa Kanya ang langis ng kasiyahan, tanda ng paghirang mong pangmagpakailanman. Sa paghahaing ginagampanan niya sa krus, siya ang dalisay na tagapagbuklod. Siya ang gumanap sa aming pagkatubos. Siya ang sumakop sa sansinukob.
Ang kanyang paghaharing lagi sa lahat ay siyang lubusang naglalahad ng iyong kadakilaang matapat upang buhay mo'y sa lahat maigawad. Sa paghahari niya, lahat ay hinahatian sa iyong kagandahang loob at kabanalan at sa iyong dangal at kapayapaan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos ang mangyarihan, naumuo ang nalupuan ng kaharian mo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad na tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman pagkatapos ng hapunan na ikinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan at iniibot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo
sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino ang aming obispo, si Pasiano ang aming obispo emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo si Norma na tinawag mong mula sa daigdig na ito. Noong siya ay binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya ay pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang tapat at mapagmahal na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Yesu Kristo, ang ating dakilang hari, ang ating mahabagin at mapagmahal na Diyos. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa pagkaing nagbibigay buhay, ay nagsusumamong kaisa niyang makapamuhay sa kaharian sa langit, magpakailanman, pakundangan sa karangalang sundin ng mga kautusan ng Haring si Kristo sa sanlibutan. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiluhod pong lahat. Act of concentration to Christ the King. Most sweet Jesus, Redeemer of the human race, look down upon us, humbly prostrate before your altar. We are yours, and yours we wish to be, but to be more surely united with you. Behold, each one of us freely consecrates himself today to your most sacred heart. Many indeed have never known you. Many too, despising your precepts, have rejected you. Have mercy on them all, most merciful Jesus, and draw them to your sacred heart. Be thou King, O Lord, not only of the faithful who have never forsaken you, but also of the prodigal children who have abandoned you. Grant that they may quickly return to their father's house, lest they die of wretchedness and hunger. Be a king of those who are deceived by erroneous opinions, or whom discords keeps aloof, and call them back to the arbor of truth and unity of faith, so that soon they may be but one flock and one shepherd. Grant, O Lord, to your church assurance of freedom and immunity from harm. Give peace and order to all nations, and make the earth resound from pole to pole with one cry. Praise to the divine heart that wrought our salvation. To it be glory and honor forever and ever. Amen. Ang Oratio Imperata. Manalangin tayo. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa pandemyang COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito.
Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihunto na sana ang paglaganap ng virus at ipagadya kami sa lahat ng aming mga takot. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nanghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Supplementum sensum defectui genitoque lauset jubilatio salus honor virtus coque sit et benedictio procidenti abutroque comparsit laudatio. Amen. Amen. You have given them bread from heaven. The source of all our happiness. Let us pray. O God, who in this wonderful sacrament has left us a memorial of your passion, grant, we implore you, that we may so venerate the sacred mysteries of your body and blood, as always to be conscious of the fruit of your redemption, who have lived and reigned forever and ever. Amen.
The divine praises. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be His holy name. Blessed be His holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most precious blood. Blessed be His most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in His angels and in His saints. Blessed be God in His angels and His saints. Be every moment thine, sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment. Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.